Hello, good afternoon. Magandang ano ba, magandang umaga o magandang hapon. Okay, so ganitong gawin natin. Uh yeah, the others are still coming in. But before we do that, uh, allow me to to start allow me to start with a prayer. Manalangin muna tayo panandalian bago tayo magpatuloy. Father in heaven, Lord, we thank you for Uh, this time, Lord, that we can come to you, we can praise you, we can thank you, Lord for everything you have done in our lives. Lord, we commit to you. There is to this time together as we discuss about the forthcoming Doh massage licensure examinations. Thank you so much, Lord, for your goodness. We bring back to you all the praise, all the honor, and glory. Amen. Okay, so welcome to our, what Ah uh, ano natin to ano parang briefing natin ito but uh, I, I I think uh, I will have to make a little survey no kung okay lang sa inyo Yeah not, yeah good afternoon Bernadette <laughs> nandito kayo ano uh, I'll just make a little survey uh, paki ano niyo po uh, papakita ko lang sa inyo yung screen muna and then para lang mayroon lang akong documentation kung ilan yung andito ngayon sa klase and then who among you are may mga incomplete na mga requirements or yung iba naman ay uh, way to go no para sa DOH examinations so i'm showing you a slide now yan paki-check nyo po ang ating ano dito is i would like you to cho choose between the first the second and the third uh, the first one na uh, ranking dito lalabas is hindi nakapagtapos ng AUSA training for whatever reason, no? maring nagkaroon ng problema sa pamilya, hindi na ipagpatuloy training, things like those. Yung pangalawa naman, uh, kung nandito kayo sa category na to, nakapagtapos ng training ngunit hindi nakapag-exam sa DOH. Yun yun na para paki-click nyo lang po yung number 2 kung kayo po ay nagfo-fall sa ganitong category and then kung kayo naman ay sa klase na sa, sa, meeting na ito na wala kayo doon sa itaas no? Hindi kayo nakapagtapos ng training, hindi rin kayo ready para sa DOE examination, meaning to say kayo po ay hindi pa po talaga enrolled, no? Ah uh, para pag maka-access po kayo ng ano na to, ng ating exercise, pakikiin niyo po sa inyong cellphone ang code number 25926591. Ulitin ko 25926965, uh, sorry I'm sorry, 65 0917 Yan yung code no, sa inyong menti.com. Pakikiin nyo yung menti.com. I think gumabasa mo yun sa inyong cellphone. And pag hinanapan kayo ng code, just key in the num this number 2592 and 6591. Okay, ulitin ko para pa makapag-participate kayo sa ating uh, survey, Paki-key in nyo po yung inyong uh, sa minty.com ang code na ito 25926591. I, I type ko na rin sa group chat no sa sa Zoom chat dali. Ayan, nakakiin na po sa sa group chat, sa Zoom chat natin, sa chat, chat box I should say, yung ating code number. Okay? So para dun sa humahabol pa lang, mayroon tayong ginaganap ngayon na survey and ayan no, uh, kung kayo ng code, natural hanapan kayo ng code para makapag kayo, makapag-participate kayo. Uh, the the code here, the the code for today is two five nine two six six five Okay, may lumalabas na rito. Uh, karamihan ang ang sabi ay ano no? Uh, nakapagtapos ng training ngunit hindi nakapag-exam sa DOH. Pero I uh, I hope my my data here is correct no parang dadalawa pa lang no what about the others I think how many are we we are 19 today and I expect at least mga 50 or 60 percent ang makapag ano makapag contribute ng inyo pong uh, makasagot dito sa ating survey na ginagawa for for now Okay ang unang tanong ay nakapagtapos ng training ngunit hindi nakapag-exam sa DOH that's the first uh, in the ranking that we can see here. Second, hindi nakapagtapos ng AUSA training. Okay, for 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 now for the, for now wala pang sumasagot na neither of the two, no, na hindi nakapag-training o uh, sa AUSA. Ayun, at bumaba. Pwede pala umatras. Ayan, bumaba on konti. Okay, so I'll give you mga 2 to 3 minutes more before we proceed sa ating gagawin. This is some sort of a survey we're doing para magkaroon lang ng idea kung ilan ang nandito sa class ngayon ang uh, who belongs to category 1, the first one, the second, and the third. anim no anim pa lang ang nakakapag uh, nakapag share ng kanilang input so like i said you are now 18 so wala pang 50% paghawak niyo yung cellphone nyo uh, hanapan kayo ng ano ng ng code and then you key in ang code number 259265. 65 9-1. I-click nyo lang po kung ano yung uh, pipiliin yung sagot. Either yung ranking ng ranking number 1, number 2, or number 3. Nakapagtapos pero di nakapasa. Ah, okay. Okay. So number 3 na lang po siguro. Yung may sumagot dito nakapagtapos pero hindi nakapa, hindi nakapasa. O nga no, wala sa choices. Ah, uh, pumasok na lang po kayo doon sa number 3. Yung mga nakapagtapos pero hindi pumasa. Ah, uh, either way no, hindi pumasa sa AUSA or hindi pumasa ng DOH. Ayan. Hindi makapasok sa menti.com. Okay. Ah uh, yeah, a Menti code is 25926591. Ulitin ko ang Menti code para maka, makapag-participate part, po kayo. Ikiin nyo lang po ang number 25926591. Okay, meron na lang tayong nalalabing isang minuto and then magpapatuloy na po tayo ng ating uh, gagawin. Yan. So, mayroong sumagot na wala sa itas. So, that means Uh, ito yung nakapag uh, nakapagkumpleto ng training pero hindi nakapasa. Kailan pwede qualify pa rin yan? Hindi nakapasa sa AUSA or hindi nakapasa ng DOH exam. Anyway, okay lang po yan na kay kayo magpo-fall ng category. Okay? So, there you are. no Ito yung um, ano natin. Ito na yung pinaka result. Although in here in my record, siyam lang po ang nakapag-share. I don't know with the others, hindi nakapasok. Siguro baka mahina naman ng ang inyong internet kaya hindi kayo makapag-access ng menti.com. Anyway, so kahit pa paano ay karamihan na nandito ngayon ay nakapagtapos ng training ngunit hindi nakapag-exam sa DOH. Ito yung I think um, many of you are those who are supposed to take the exam nung last November kaso lang hindi na ano hindi na hindi natin nahabol yung mga requirements. Maya maya pag usapan natin yung patungkol dun sa mga requirements at uh, yung mga ano natin yung mga dapat nating paghandaan na para at ang paghanda na ginagawa lalo na nung ating uh, Region 12 Massage Association, Massage Therapy Association na pinangunahan ni Ma'am Herms. I invited her to join us kaso lang baka busy siya, no? So para makapag-share naman sana siya ng kanyang input. Kasi she went to Manila by herself, uh, herself and then pumunta mismo sa DOH at uh, may mga ika nga may mga first hand information siya no na pwedeng may si share sa ating lahat. Okay? So Yeah, like it, what I said, ang ating meeting na ito ay meeting natin for June 2024 examinations. I think uh, almost 95% to 99% na matutuloy ang June 24 examinations kasi nung a uh, few uh, the other week no naglabas na ang DOH ng submission now de deadline for submission ng mga requirements okay pero ayo kung sundan natin yung deadline ng DOH kasi yung deadline na yon ay pinadala ng DOH para sa mga institution kaya iba yung ating deadline because we want to give you enough time para to we want you to give us enough time to check on your documents before we submit that to the Kaya susundin namin as an institution accredited ng DOH yung requirement coming from DOH. But for you, may maya maya pag-usapan natin kung kailan tayo magsiset ng deadline o no, ng submission ng mga requirements. And total meeting naman po ito, I will allow you to raise your ano your your hand anytime. Pwede kayo mag-bat in. Paki-unmute nyo lang. Raise your... Yung kamay nyo, gaganon nyo lang. Oh. Pag gaganon. Ayan. May, may lumalabas ba na kamay? <laughs> yung raise. Ba't wala? <laughs> ayan. Dapat yan merong kamay na labas. Anyway. So raise your hand and then we will try to... Ayan. We will try to accommodate yung questions later on as we go along. no? Okay. So una, Una rito, uh, pag-usapan natin yung training requirements ng AUSA. Okay, una sa lahat, kinakailangan, kinakailangan ng AUSA malaman yung inyong enrollment details, no? So, if and when you're decided to join the June 24 examinations, um we would like to you to PM me, no? Huwag n'yong idaan sa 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 group chat. Ulitin ko, wag niyo idaan sa group chat no. Lahat ng communications ninyo like regarding sa ating pag-usap ngayon is ipipm niyo sa akin sa aking account na Benji Eugenio LMT. At wag niyo gamitin yung Benji Eugenio lang no kasi yung account na yon is medyo bihira nating binubuksan, bihira nating binabasa no. So it's going to be Benji Eugenio LMT. Okay. So the first thing na gusto kong hanapin sa inyo para ma-validate namin ang inyong status is to let us know kung kailan po kayo nag-enroll. Okay? You let us give us your enrollment details. Now, kung kayo naman ay nagbabayad na, nakapagbayad na, uh you let us know also, no, give us your send niyo po PM niyo sa akin yung inyong mga GCash uh, payments and then uh, para malaman ko kung kayo ba full paid, fully paid or kayo po partially paid at magkano yung balance, things like those, no. Ito pa yung dapat natin i iconsider no before we could we could move any further and then uh kung kayo naman ay nakapag uh, naipasa niyo yung theoretical and oral practical examinations and and if you are familiar with what we're doing di ba naka-online tayo uh so we uh, we use a system in the internet na kung saan ay na, na, na ano natin no na na, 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 na monitor natin yung inyong status but yung mga naunang una talaga nakase no, kasi lately lang tayo talaga naka full access ng isang system wherein naka-record lahat yung mga result na yung mga quizzes. as okay, so you let me know and then you, you you show me proof kung anong status ng inyong uh, sa kanong inyong practical no kung kayo na, sa practical naman kung kayo nakapagpadala sa AUSA ng inyong video okay at ulitin ko ang video na hinahanap ng natin sa AUSA is yung video na mayroong three stages of massage and doon sa massage proper andun yung five basic stroke manipulations okay and uh, as again uh, sinasabi ko madalas na huwag kayong magpadala ng link or magpadala ng fu uh, ng ano ng ng uh, video yung raw video ika nga pag sinabing raw video ginawa niyo inupload niyo pinadala niyo sa osa eh, hindi po kakayanin po na aking computer kung uh, sa dami niyo eh ma malulunod yung aking hard drive So, what you do is, gawin nyo, pagka nagkaroon kayo ng video, i-upload nyo, gumawa kayo ng YouTube channel, and then sa YouTube channel na yan, i-copy nyo yung link, and then sa akin nyo, sa kanyo isesend yung link. Okay? If I don't see any of those, that means hindi kayo fully complied sa ating training requirements. Ayan po. Once you are complied, you have complied all the training requirements, no? and then we have proof of those things, isa ka na ako magpapadala ng certificate o i-issuean ko kayo ng certificate of completion. Okay, COC. And then, pagka mayroong COC na kayo, uh, that means uh, mag-uusap na tayo about requirements na i-comply ninyo. Pag na-complete yung requirements, then I will include you doon sa list of indoor, to be endorsed sa June 2024 examinations. Okay na po yun. Uh, for those who were yung hindi lang napasama sa exam but kumpleto na yung requirements, uh, gusto kong banggitin, nag-usap na po kami ni, ni Ma'am Hermie, ang presidente ng Region 12 Massage Therapy Associations, ang usapan namin is technically halos lahat ay babaguhin ninyo. Okay? Pumunta sa sa DOH last week at tinanong niya, yun din ang sinabi ng, ng CEMT, yun din ang sinabi ng mga nandoon sa DOH Manila, sabi nila, babaguhin lahat except the following no yung inyong birth certificate as is na po yun. yung inyong NBI pag hindi po siya what's this hindi pa po lumagpas doon ng 6 uh, months kasi ngayon daw 1 year na yung ano yung yung prescription ng NBI clearance so pagdating ng June hindi sa hindi siya pasok pasok po yun. no no need to touch this uh, NBI clearance and then yung inyong diploma no yung diploma. Pero again, tulang sinasabi natin, ayo tumanggap ang DOH ng diploma na original. Ang gusto nila, naka-CTC na diploma at ang nag-CTC ay yung school kung saan nanggaling o sino po nag-issue nung inyong diploma. Now, what if wala na yung school? Because uh, there are th sometimes it happens like that. Ano? Uh, ang, ang ginagawa ng iba, is sa deep, deep Ed kayo pumunta. Doon kayo humingi ng inyong certification regarding doon sa inyong diploma. Okay, so yun po yung ating ano po yung setup po natin Ulitin ko, uh, kung kayo po ay nakapag-submit last year kung kasama po kayo doon sa 716 no na, na hindi na consider ng DOH, no, sila ni Bernadette, yeah, hi Death. <laughs> okay? Pa- uh, paki ano nyo po ulitin nyo po lalo na yung inyong application no kasi sabi ng DOH hindi na mapepede yung application nyo last year yung gagamitin ngayon it has to be updated no so pasensya na po no ganun po yung mangyayari po noon ah uh, the others yung yeah kasama na din yung medical certificate yung medical yung barangay clearance ano barangay certificate of good, good moral character no and then what else uh, Uh, the others, later, is here ko pala, nandito, may slide pala tayo doon sa mga requirements, no. So, ayun po yun, once you comply all this, uh, hanggat maaari po, paki-PM nyo ako ng maaga para ma-actionan po natin, no. Kaya lang, there are times na sobrang busy, hindi ko ma masagot agad. Pero, just, what is important is, nakapag-message kayo sa akin para I can always go back and take a look, no, and then uh, address natin yung inyong concern. Okay, ito mga requirements ay nandito na. I don't know if you can see this very clearly. No, ulitin ko lang, review lang po natin ito, yung mga requirements na you have to submit. Okay, notarized DOH application form. So, pag sinabing notarized DOH application form, ibig sabihin po noon ay notaryado daw. The, the, first question should be pala, before I forget, is saan nyo kukunin yung form? Ang form ay kukunin, makukuha nyo sa website ng Health Facilities Services and Regulatory Bureau or HFSRB. Okay, hanap uh, i-google niyo po, hanapin niyo po yung FHSRB na website and then doon niyo po makikita doon sa I think sa mga forms, no? Download downloadable forms and doon hanapin niyo po. Pero dalawa po yung magkahalintulad niyan, ha, yung embalmers sa kayong massage therapy. Eh may minsan may may, may iba nag-submit sa akin yung embalmers no so, wag na huwag po wag po yon halos makaling tulad po yon dapat uh, therapy na examinations no si, so, sa under yon sa sa ano sa CMT and then massage therapy yung form okay so two pages po yon no and then panotarin niyo po next one is the in PSA. office alam naman po natin po yon ang uh, hindi masyadong mahirap kumuha ng ating birth certificate no? Sa PSA hindi masyado mahirap so uh, they wouldn't mind, they wish wouldn't mind kung isasubmit yung original. Marriage contract, automatic po 'yon if you're a married person and you want to change your name, no? Based because of your of based of your ano 'yon, yung marriage act ninyo, then dapat i uh, ano niyo, i-attach niyo po ang inyong uh, CTC, no? Pero kung gusto ibigay yung original, sayang naman no baka hanapin niyo later yung original pwede po naka CTC po yung inyo pong uh, marriage contract medical certificate ito paalala lang po Hang hanggang ngayon hindi yung iba hindi nila nag-gets. na ang ang DOH ay very particular about the issuance of your medical certificate what do I, what do I mean by that ibig sabihin po noon only government health facility at physician ang pwedeng pumirma ng inyong medical certificate. No? Huwag kayong ano kasi kung alam natin na hindi naman 'yan galing sa gobyerno na na medical certificate, hindi po 'yan tatanggapin. No? Hindi po 'yan tatanggapin kasi malinag, maliwanag pa po sa sikat ng araw. So dapat yan ang letterhead na kalagay government facility no either pero ako mas maigi doon na lang kayo pumunta sa barangay health center barangay health clinic yung gano'n. Kasi medyo hindi masyado gano'n kabusisi yung mga doktor doon na humingi pa ng mga ibang requirements. No? Yan lang po. Yung aking suggestion po diyan. Kapag hindi po doktor ng government, ng gobyerno ang pumirma at walang letterhead ng government ang, ang ginamit, hindi po yan pipede. Now, dagdag po yan sa certificate. Kailangan po naka-indicate sa remarks, naka-indicate po sa ilalim na bahagi, as a requirement for DOH massage licensure examinations. Okay, ulitin ko po, naka-stipulate po as a requirement for DOH massage licensure examinations. Ayan po. Uh that is true with the medical, that is true with the barangay health uh, Bar uh, barangay certificate certificate of good moral character and what else? Uh ayun po. Oh oh yeah yeah wag natin wag nating galawin si NBI hindi na natin talaga magagalaw yon, no so but but yun yung kinakailangan nakaka-indicate uh, as a requirement for DOH massage licensure examinations okay sumunod naman diploma yeah tulad sinasabi natin walang original only CTC and then kung mayroon kayong transcript of record para walang hassle alam ko, madaling kumuha ng ng TOR TOR i-submit nyo kung wala naman kayong any of those, uh, pwede naman po kung kayo ay meron pong uh, equivalency po ng A, ng, AL, ng ALS, no? Alternative Learning System ng DepEd. Pwede po 'yang gamitin. Okay. So, yan yeah, na nabanggit natin yung NBI, dapat valid siya hanggang sa June. Okay? Pagka medyo kinapos siya, may problema na tayo ron, lalo sa time ng submission. Kailangan yon hindi paso yung inyong NBI clearance. Huwag na kayong mag-submit ng police clearance sa kanang fiscal certificate. In the past, that is being allowed but nowadays, wala nang ganon. Only NBI na lang ang hinahanap ng DOH when it comes to your requirements. Okay, barangay certificate of good moral character tulad sinasabi natin. Uh, ito ay kukunin nyo kung saan kayo nakatirang barangay. And then, yeah, may naka-indicate sa ilalim na as a requirement for the DHS massage licensure examinations. Okay, what else? So kailangan yung lahat ng mga nabanggit natin ilagay niyo sa dalawang folder na o dalawang plastic envelopes na transparent yung madali makita yung laman sa loob. Okay? And then uh yan uh, may, may folder din na ilalagay niyo sa folder, sa long folder and then di diba, sa folder mayroong tabing Uh, let me show it to you. Yeah. Ganito ang folder, di ba? Mayroong tabing. So, yung, yung pangalan po, naka, pag sinulat nyo po, apelyedo muna, your family name and the first name here. Pero ganyan po pagkasulat kasi ang filing gano'n. Ha? Yung iba kasi, hindi ko alam kung bakit naisip nilang ganun. Baliktad, no? dito sila nagsusulat. Eh, sino kaya magbabasa ng ganyan? No? Lahat ng folder, kasi pagka final yan, ganyan po yung tayo po niya. No? So, family name, apelyedo muna, comma, and then your first name. Ganun po yung ating ano ha, malinaw po. Iba e, balibaliktad eh. Ganun pa dito pa sinusulat. Eh nakaka nakaka nakakahilo. okay. Ang sumunod naman ay yung inyong mga pictures, no? Uh, apat na passport size photo. Okay, apat na passport size photo uh, at uh, taken within the last six months. At ang inyong pangalan ay nakalagay sa ilalim. Yung name plate, yung, yung doon nakalagay. It has to have your name in there. No, nakasulat po doon. At saka yung background po ay kailangan puti. Any color, basta puti. Ayan, na yan yung color ng inyong background sa inyong passport size photo. Pag sinabing passport size photo, ibig sabihin hindi 1 by 1 at hindi naman 2 by 2. Yan, passport size photo. Okay, ilang piraso? Apat na piraso. And then, yan, pagka once you take the exam, kung yung para sa mga nag-training ngayon, uh, walang result pa ng kanilang written exam tsaka ng all practical examination, then you have to take those before I could send you or issue a certificate of completion and then ma may kasama endorsement to DOH para kayo kumuha ng examination. Now, linawin ko po, mayroong iba nangungulit na yamang kompleto na yung payment, mayroon na silang kompleto niyang training, no? nakapag-submit na ng, ng video requirements, e nagpumumilit na ma-issue ng inyo pong certificate of completion. Okay, no problem with that. No problem with that. Kaso lang, gusto ko lang i-warn ang lahat na hindi kayo so sa DOH na mag-submit ng inyong mga requirements. Uh, ano, ng application. Kahit na kompleto yung requirements ninyo, pag wala endorsement ng institution, hindi po kayo i-acknowledge o hindi kayo papansanin ng CEMT. Okay? I hope that's very clear. I hope that's very clear. Okay, now, kasama sa training, of course, certificate, no? Uh, for a while. Okay. So, tulad ng sinabi natin, kasama dun sa once you complete the training, obligation ng ng institution na bigyan kayo ng certificate of completion. Kaya lang ang purpose ng ating certificate of completion for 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 for, for that for time being, for the time being is for DOH examination. Okay, malinaw po 'yon. Now, what if you might want to have a copy of your own? Okay uh, well and good. No, we can give you that. Kaso lang po, dahil hindi naman po siya talaga kabahagi doon sa output na dapat nating gawin, we would normally ask for an extra pay sa LBC. Okay? So, kapag humingi kayo ng kopya ng COC, padala namin kayo, and then, uh, meron akong original, tsaka meron akong photocopy, naka, ano po yan ha, naka school seal. May, may, may dry seal po yung mga certificate na yan. Okay? Pero wag mo na niyo akong gambalain on that for now, no? After na lang bang nakapag-submit na lahat, ano, medyo maluwag-luwag na, then sa kanya na ako hingin on that, no? Kasi minsan yung iba, talagit na lang ng mga certification ay eh na medyo alam naman po ninyo, eh marami-rami po yung ating estudyante sa ngayon, so medyo toxic kung pagsabay-sabay natin yung mga ganong klaseng kahilingan. Okay? So ayun lang po, no? You have to complete all this and uh, the deadline is when? Now, once na-settle nyo na yung payment, na-settle nyo na yung training, mga requirements natin sa theoretical at sa or practical examination, then yun nga po, no, on the way na kayo for submission sa DOS, then the deadline for the submission would be on or before March 29, 2024. Okay? Ayan. Kung kayo ay, you go beyond March 29, you take take life na po yan, no? Kasi ang akin lang naman dyan, I want the, is the uh, it sent uh, earlier kasi para wala masyadong maging hassle kung in case na may mga discrepancies na madaling ma-rectify, madaling maayos. Okay, saan ipapadala? Uh, yeah, I forgot. Ipapadala nyo sa, well of course, under my name, Benjamin Eugenio Jr. And then ang address, i ko na lang later on. no I forgot to include it here sa slide. Ausa Jensen number 10, Rosa Street, Block 5, Barangay City Heights, General Santos City. Ayan. Telephone number 0917-506-0960. Okay, ulitin ko, papadala po ninyo uh, sa, uh, sa uh, pangalan Benjamin Eugenio Jr., care of Ausa Jensen, the mailing address is number 10, Rosa Street, comma, Block 5, comma, Barangay City Heights, comma, General Santos City. You submit all of your documents on or before March 29. Kung alanganin-alanganin talaga, palugit ko na lang is mga one week or first week of April para mabusisi pa namin niyang mga documents na yan and then we we would ano yan ha in in ano yon in one tranche yan ipapadala natin sa Manila okay so ayun po any questions so far clarification sige po i think yan lang naman ang aking tatalakayin sa ngayon so yeah do we have any anything to ask or clarify or validate na mga ano uh, there were some na yung last last year pa na nag-exam eh, humihingi ng requirements I think uh, gusto kong banggitin lang na the the requirements we sent to the two years ago hindi na nila binabalik no yun na po ang nangyayari po noon walang binabalik ang DOH kaya kung kayo magsasubmit ng requirements you make sure that you are willing to let go of all documents that you will send to DOH yun ang dahilan bakit ay nilang tanggapin yung mga original diploma lalo na alam nyo ba sa totoo lang no, minsan may hindi lang minsan madalas no nung araw ay eh, talagang nandoon pa naka naka sa frame no yung alam niyo ba yung nakalaminate na frame ng ganon ayun eh, hindi talaga tatanggapin ng DOH yun. no kasi nakalaminated no ganyan pa kakapal yung frame okay so any question or clarification para malinawan na po tayo anyone else eh, anyone who would like to ask something Okay. Uh, yeah. Uh, Tudora. Tudora, do you have anything to ask? Wala naman. Okay na tayo. Yan si Genevieve. Yung mga ibang hindi nagpapakita, pwede po pakita po ng inyong mga mukha. Uh, naka, Hello, okay, ano? sir. Yes, yes, yes. Well, Go <laughs> ahead. Anong tanong mo? Uh, tanong, anong tanong? Ano man. at yung mga requirements, wala na talaga yun, sir, no? So, mag talaga, bago talaga lahat? Ah uh, yung, yung, kailan ka, di ba na sa batch ka ng 2000 last year? Opo, opo, sir, nung November sana na mag-exam. Yung, yung November, oo, uh, ano, uh, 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 lahat ng, ano, ulitin ko na lang, no? Hindi ko pala nabanggit kanina, lahat ng mga uh, under sa Region 12, No? Ano sa dito? Parang may sabihin no, Nasa, nasa Sok Sargen, lahat ng documents ninyo ay hawak na ngayon ng R-12. No? Nila ni ma'am. So, okay. pwede yun namin kunin, sir. No? Tapos, yung, kung ano lang yung mga expire yun na lang yung kukunin namin. Oh, hindi. Huwag na kayong, ganitong gawin nyo, ang suggestion ko, para hindi kayo ma-hassle, ah. i-contact na lang ninyo sila ni ma'am Hermie or yung mm. kanyang staff na si... si na ba? Basta kontakin niyo na lang yung yung ano niya, yung si office ni Ma'am Hermie and then tanungin niyo lang ano yung kulang. Huwag niyo kunin lahat, parang awa niyo na. Kasi pag kinuha niyo at nawala, congrats. No, at least hawak mm. na nila yung documents and then Opa. submit niyo na lang yung kulang. Sige, parang may Ayan. parang may email, parang may sinend yata si Ma'am Herm sa amin, parang ano lang yung kunin namin yata yung o -o, yung o -o. yung form, yung form yata magbago. oh lahat ng form, walang o -o. walang form na ano ha, yung yung dating form hindi na pwedeng gamitin. oh form at saka yung good moral. Yung good moral, puwede ng bago, pati medical. Opo, then yung medical certificate yata. Opo, opo, opo. Okay? Mm -hmm. So wag kayong magpull out ha, wag kayong pull out ng documents. Pah hayaan niyo kasi si ang si Ma'am Hermie man for r 12 siya na na yung nag-volunteer. Sabi niya, uh, kami magkukumply kasi marami, siyempre meron tayong isang batch ng ngayon na medyo madami-dami din. Sabi niya, kami na lang magbibit-bit sa Manila. No? Para mm. talagang sigurado yon na walang ano walang makakatakas na sa inyo. Opo. Oh, ha? <laughs> okay. And the, rest, and the rest, nang ng nasa Manila na kabas ninyo, no? Sa so, yun, yung mga iba diyan, apa ano na lang po forward niyo po sa akin but just the same the same requirement will be asking of you is yung uh, bagong application form bagong medical certificate saka bagong uh, barangay ano yan yung certificate of good moral character okay na Opo, sir. Okay, sige. Maraming so, review, review, na lang kami, sir, kasi medyo parang nakalimot na konti. Oo, review-review kayo ha. Basa-basa kayo ng konti, no? Uh, Oo, kasi Oo. Parang naano na. Oo. And ulitin ko, ulitin ko habang nandito pa yung iba na ano sa inyo, uh, nag-usap na kami ni Ma'am Herms, 'di yung yung nakalipas na exam, marami kaming marami tayong nabalitaan na hin, mat, uh, almost 80% yung analytical na test questions. Hindi na katulad nung unang unang taon mga taon, no, mga 10 years ago. Uh, ang exam kasi cogn, ano yan eh, Sim simple, na na lang no simple na objective type exam no uh, for example what is the meaning of CMT who is the secretary of health who is the chairman of so and so ganun lang yung exam pero ngayon medyo may analysis no si Pedro o sa puno ng mangga nalaglag sumakit yung balakang hindi nakatulog sa gabi ano yung kanyang condition anong masas ang gagawin sa kanya ganun ang ano ganun ang tanungan no ganun ang tanungan kaya analysis kaya yun yung sinasabi ko magkakaroon tayo ng special session on this eventually kapag ready na kayo for the exam and then para turuan namin kayo i-remind namin kayo kung paano gumawa ng um, sumagot ng mga analytical situational or problem solving na mga exam. Mm. Okay. About wala naman yung ano it's always about the massage. Wala namang hindi naman lalayo sa massage yun eh pero yun lang po yung uh, kailangang paghandaan natin ha. Kasi Uh, minsan minsan kasi careless tayo eh no careless tayo uh, like yung sinasabi yung exam ng DOH 100 items at gugulo ano yun bubunuin niyo ng apat na oras 4 hours is very very long that's why you need not hurry no hurry pala hindi hurry hurry hindi kayo magmamadali no Oh, yung ngayon kasalukuyan mayroong tayong kumukuha ng kanilang special unit test, no? Kasi may problema yung maraming may, may, naging problema. Anyway, so yeah, si Albert, Albert, do you have anything to ask? Yeah, Albert, go ahead. Paki-unmute mo yung sarili mo. Albert. Ayan, go ahead. Same lang nung kanina sa natanong, yung about sa yung babaguhin yung form. Yes. Same lahat, lang lahat, sa inyo lang. Oh, yeah. Lahat ng application form babaguhin, ha? Ah. Walang ano eh, eh ano niyo? Uh, kaya lang yung mga data pala no. Siguro, siguro yung mga data kung kayo ay nasa R12, tanungin niyo na lang sa kanila na Ma'am Herms no para hindi hindi na kayo mahirapan no kasi ulitin niyo mahirap yung ulitin niyo lahat. Oo. Uh -huh. Okay? So, the data would, would, would be as is. No? Kaya lang yung petsa. Magkaiba yung petsa sa yung notaryo ng abogado. Okay? Tandaan nyo, uh, yun lang tulad sinasabi natin. Dapat meticulous kayo dun sa mga ano, ha, submission ng mga requirements kasi uh, pagdating na Manila, mahirapan na tayong i-retrieve ano, eh, at submit ng bago kung sakasakali. No? Kasi automatic yan, dinidiscard na nila kapag ka may discrepancy yung mga documents. Okay. So, anything else? Meron pa ba kayong clarification? Annabel, do you have anything to ask? Ana, okay na tayo. Wala na problema. Si, si Melba? Yeah, nawala ang bigla si Melba. Julieta? Okay na po tayo. So, I think I will have to wind up. No? Yung tulad ng sinabi natin kanina, ah, uh, yung, yung, yung exam ng DOH ngayon June is positive na yon. And then, you have to comply all all the requirements and for those who belong to this class or to this group na hindi pa naka complete ng inyong uh, number one, yung inyong uh, tuition uh, payment no uh, you have ano lang tayo honor system lang no pag pagka uh, hindi kayo complete wag niyo ipo naman na mag kayo ng requirements eh, alam niyo hindi pa naman kayo fully paid no kasi mahirap naman po yung ganon malalamat malalaman po namin kasi yan eh And then, yung inyong mga requirements ng ano, kapag ka, alam nyo, hindi naman kayo nakapag-take pa ng written exam, you take the written exam with us. No? Uh, and then, the oral practical examination. Kaya lang yung written examination, let me uh, remind each one na hindi madaling gumawa ng written exam online. Hindi madaling gumawa no no? Kaya It takes a lot of time para gumawa ng special exam. Kaya kung kailangan nyo ma-exam dahil hindi kayo nakapasa sa exam ng araw o wala kayong submission ng inyo na uh, hindi nyo na-comply yung requirement on that, uh, kailangan nyo mag-special -exam, mag exam, we ask for a special fee na 300 no, for the special exam. Okay, but that doesn't guarantee na eh, maipasa nyo. Kailangan 75% passing. No, yun po yung ating basic requirement. So, ano lang kung may problema kayo on that you PM me din na natin how I can help you no tutulungan naman namin kayo eh okay tulong-tulong lang po tayo okay okay uh, mayroong anyway sige I will attend to that no may mayroong hindi daw makapasa special test today. So kung wala na po kayong ano and then panghuli nga pala submission requirements and then i-comply nyo po yon no. Ah uh, nabanggit naman natin kung ano yung mga isa submit kung hindi pa kayo nakapag-submit, nabanggit naman natin kanina. And by the way, lahat ng discussion natin panoorin nyo sa YouTube ay eh, tonight before before I eh, go to sleep tonight. I-edit ko ito, i-upload ko sa YouTube para mapanood niyo or ma-share niyo sa mga classmates ninyo na hindi nakapanood o nakapagparinig ng ating pong class or meeting for today. So ayun po 'yon. Okay? So kung wala nang katanungan, I think the time check now is 12:46, no? Kung wala na po kayong katanungan, I would like to encourage you to PM me later on kung mayroon pang ibang maiisip na itanong para ma-clarify and I hope all of you will be able to submit and maisama namin kayo sa June 2024 massage licensure examinations. Okay, so maraming maraming salamat and that I think that will be all for now. God bless and see you around. Kung may mga tanong kayo, you just let me know. Usap, usap tayo and I pray na lahat kayo ay maging LMT in the near future. Yan po yung pangarap at panalangin ng AUSA para sa inyong lahat. Okay? Sige po. Antabayanan niyo po yung mga further announcements natin lalo na yung regarding doon sa special na gagawin natin na session on the uh, how to take the DOE examinations na ano naka-focus doon sa problem solving, charity uh, ano yon, yung analytical situational na mga type of questions kasi uh, based doon sa ating report na nakuha, almost 80% daw sa exam na naganap last, the last last exam is hango doon sa ganung uri ng pagtatanong, no? Hindi po siya purely uh, tulad sinasabi natin paulit-ulit, hindi po siya purely simple lang na objective type of test. No. Kaya kailangan isip-isip, no. Kailangan matutunan natin kung paano mag-process, no. Paano gamitin yung tinatawag na process of elimination, things like those. Kasi kailangan lang kasanayan 'yan eh. Kasama 'yan sa mga pagsasanay na gagawin namin sa inyo. Okay, so God bless See you around anytime soon. Uh, wait for further announcements coming from your institution. Bye. God bless. Bye. Bye. Arigato. bye-bye sir Hi. Thank you. bye juliet annabelle bye, bye sir bye see you